Wow! Kakauna! Ang pagkakatawa sa tao, ay pinakabugat niya nitong busa, aniya ang bayot sa inyong atubangan, maoy nagdala sa pinakabugat nga bilat sa kalibutan! I stand here. No chocolate! No chocolate! Ay ka, Wow! Inji Luxo, Wow! Kakukutin. Representing the town of Ganjworth, Linwood! Bago ko lisanin ang entablado na ito, mag-iwan ako ng isang kataga. Ang akong mga kontra, ang ilang ipon na ingon lang at sa. Thank you. No way! Thank you, Miss Angel Lucina.